31 milyong pisong ayuda inaprobahan po para sa mga evacuees sa lalawigan ng La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Mahigit 31 milyon pesos na tulong mula sa pambansang pamahalaan ang inaprubahan para sa mga residenteng napilitang lumikas matapos ang matinding epekto ng tuloy-tuloy na pag-ulan at masamang panahon sa lalawigan ng La Union. Ayon kay La Union 1st District Representative Francisco Paulo Ortega V, umabot na sa mahigit 2 linggo ang pag-ulan na tinatayang lumampas sa dami ng ulan na karaniwang nararanasan sa loob ng 2 buwan. Sa kabila nito, nakatulong umano ang mga drainage system sa ilang lugar upang maiwasan ang matagal na pag-ipon ng tubig at stagnant water. Samantala, tinatayang higit sa 74 milyon pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa epekto ng matinding pag-ulan at pagbaha. Inihahanda rin ang kahilingan para sa pondo mula sa Department of Public Works and Highways para sa pagkukumpuni ng mga nasirang kalsada at flood control infrastructure sa bayan ng San Juan. Kasama rin sa mga planong solusyon ang mga drainage project sa paligid ng Robinson's Place, La Union at bypass road na tinatayang mangangailangan ng 70 million pesos hanggang 78 million pesos na pondo. Layunin nitong matugunan ang problema sa pag-apaw ng ilog at mabawasan ang panganib ng pagbaha sa mga apektadong lugar. Kasama nyo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.